Tugtunguan. Bravo. Sunod ka din. Kailan ko na yan? Hmm? Si Pedro, kamusta na raw si Pedro? Kaya po ng India. Gawa
Kaya presyo ka. Pogi. Kasi dito sa naman. Sunod ka din. Pero pwede discount naman. Sana, yari ko na. Laro mo rin. Parang take out wala ko. Mm-hmm. Kana ko na yan. Tapos dalawang sa Prince pare. Ang pare na kuhan ka mo. Open na kami na. Ito pa yung pinakawalan ng tindahan.
Oo. Hmm. Very good. Sprite Royal. Ano? Hmm? Siram baga.